Good morning po sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, mga sponsors. Maraming salamat po sa inyong lahat. So as of November 30, 2020, so ito na po yung bahay nila Tatay Leonardo. Anong masasabi mo sa bahay nyo? Ha? Anong masasabi mo sa bahay nyo? Ha? Salamat ka. Maganda. Maganda. Wala ka bang sasabihin sa bahay nyo? Ha? Ay, baka gusto mong pasalamat sa mga sponsors natin na nagbigay ng tulong para mapatayo ngayon ng bahay. Salamat po sa nagbigay ng pera pang paggawa ng bahay. Siya po si Tatay Leonardo. Yan tayo, magandang umaga. Magandang umaga naman. Jen, kumusta po yung bahay nyo? Maganda, matibay. Nagpapasalamat ako sa mga tumulong sa amin para magawa itong bahay na ito. Ngayon hindi na ako gano'ng nag-aalala na pagdating ng bagyo, tatakbo-takbo na naman kung saan na medyo matibay ang bahay. Ngayon nakakasiguro na ako na safety ang mga anak ko dito. Maraming salamat sa mga tumulong sa amin hanggang sa matapos itong bahay nito. Yun lang. Jen, maraming salamat tayo. Budang butik pala mat pasalamat sa urago ngayon. Kaibigan, mahulog yan. Say, Ayun po, magandang umaga po ulit sa ating lahat. So, ngayon po ito na yung lagay ng bahay nila Tatay Leonardo. So, malapit-lapit na po tayo. So, ngayong umaga po, i-update ko po kayo sa natanggap nating donasyon ngayong linggo na to. So, bago po umpisa niyan, siyempre magpapasalamat muna tayo sa lahat ng mga sponsor na talagang simula sa umpisa hindi bumitaw para tulungan tayo hanggang sa matapos tong bahay na to ni Tatay Leonardo. Yan, maraming salamat po kay Ma'am H. Nagpadala po siya ng 11,050. Si Ma'am BK po nagpadala po ng 3,000. Si Ma'am Senya po nagpadala po ng 4,850. Si Ma'am Lore Estrella po nagpadala ng 3,000. Si Lola po nagpadala ng 13,600. Si Ma'am Plenda Gonzales po nagpadala ng 10,000. At si Tita Egrota nagpadala po ng 15,000. Si Tita Marie nagpadala po siya ng si Tita Marie Hopkins nagpadala po ng 4,780. So sa linggo po na ito, ipon po tayo ng 65,280. So idadagdag po natin yung tira nung isang linggo na 4,780. So meron po tayo ngayong 70,060. So ayan. Maraming salamat po ulit sa lahat ng sumusuporta sa Urago Nani. Sana po hanggang sa matapos tong bahay na to ni Tatay Leonardo. So tuloy lang po ang suporta. Siyempre magpapasalamat tayo sa lahat ng subscribers, sa mga viewers. So maraming salamat po sa inyong lahat. Siya po ulitin ko, sa ngayong linggo po may budget po tayong 70,060. So salamat po ulit sa lahat ng sponsor. So papasalamatan ko din si Ma'am special mention natin si Ma'am Donna ng Netherlands. So hindi pa natin babanggitin kung ano yung tulong na naibigay niya. So pagkatapos po nitong bahay na to ni Tatay Leonardo,
saka na natin babanggitin kung ano yung naiambag niya dito sa pamilya ni Tatay Leonardo. So yan, shout out kay Ma'am Donna ng Netherlands. Maraming salamat po. Siya po yung masipag na anak ni Tatay Leonardo. Oh. Ano? Anong masasabi mo ngayong may sarili na kayong bahay? Na malapit nang matapos yung bahay niyo. Gusto mong pasalamatan yung mga sponsor natin. Salamat po sa mga tumulong sa amin. Hi na si ano. Oh, 170 sa bilog. Kadiling siya ang 20 kada saro. Ilen! 170. Iyo. Da ito ano kaya mahal mo niya sa sira. So yun guys, sariwang isda. 170 isang buo. Oo, mali man yun magayon no, yan dakula. Ano na naman may trabaho pag ganito? Jilin, haliga. Jilin. Haliga. Paano yung ano mo? Ba't may sukat ka sa mukha? Haliga. Upo ka dito. Ba't may sukat ka sa mukha? Ha? Nantog? Hala. Nag-almusal ka na ba? Nagpamahaw ka na? Ha? Nagpamahaw ka na? Ayun na po. Wow. Anong kinakan mo? Anong isiran nilo? Ha? Sira. Dako lang kinakan mo? Anong sabihin mo sa mga sponsor ta sa pagpagibo kang akong nindo? Pag may bagyo dahil na ako mahanap ng dudumaan ng tanganing maging safe ka mo. So may harang na kamo ning ano matibay. May sabi mo ka sa mga nagtabang sa tuya, tanganing magagawa ka mo ning harang. Ha? Ilen na bibi, salamat po sa mga tumulong sa amin. Salamat po sa mga tumulong sa amin Para hindi na kami tatakbo-takbo pag may bagyo. tatakbo-takbo sa May bagyo. pagbagyo. Salamat po. Salamat po. Yan, salamat. So, siyempre nagpapasalamat din tayo sa Diyos kasi may mga mabait tayong sponsor na talagang hindi tayo iniiwan hanggang sa matapos tong bahay na ito. Halika. Ikaw, anong masasabi mo sa ano? Anong masasabi mo sa mga tumulong para mapatayan kayo ng maganda at matibay na bahay? Dito ka tingin. Gusto kong pasalamat sa kanila. Gusto kong pasalamat sa kanila. Marami po salamat. Ikaw, may sasabihin ka pa ba? Wala na? Ibangas ka sa mukha.
Aram na. Duman ang guilo. Sayang no, kung may porma ko ano. Kasabayan ko tayo ning. Hindi. Oh, diyan talaga tigsabay sa. Ayo. Ah.
No, tali ko lang. Yan, ay, try.